party list. Katabang na, kasurog pa. We welcome you inside the Fuerte Sports Complex in the municipality of Pili for our doubleheader matchups for tonight. And for our first game, we will be having Team Bombon versus Team Calabanga. And for the starters, let's first start with Team Bombon. At point guard, number 23, Shanroy Abilion. Number 12, your shooting guard, Reggie Borja. At center, number 24, Marlon Casaldon. Small forward, number 22, Jose Ricardo. And your power forward, number 69, Beda Dulo. And now for your team, Calabanga. Playing at point guard, number 28, Mark Lesano. Wearing jersey number 4, shooting guard, Van Presnilia. And the man in the middle, number 23, Pierre Paulo Enrile. And number 1, small forward, Charles Encantar. Power forward, number 30, Carl Kenneth Estrada. And your officials for tonight, crew chief, Ronnie Malinisa. Umpire 1, Edgar Faraon. And umpire 2, Lourdes Orcena. This is your Ako People Cup Camarines Sur. Atin to! Sound check. We are live here sa Pili. So game 1 is Bombon versus Calabanga, partner. District 3 ito. Partner, first 5 ng Team Bombon, Borja, Abilion, Casaldon, Potenciana, and Dulo. First 5, ang Calabanga, Cadag, Lisano, Enrile, Estrada, and Pres. Wala dito partner sa Presnila. Presnila. Van Presnila, number 4. Yon, naka 2 points agad ang Calabanga. So, yung mga gustong manood dito sa Fuerte Sports Complex, pwede kayong pumunta. Okay, binababa na ang bola ni Lisano. Lisano to Estrada. Binalik kay Lisano. Dinidiskarte. Maganda partner, pinapakitang depensa. Bombon. Ayun. Nagparamdam na. Ito partner si Estrada. Estrada. Oh, strict shooter din to. Pero may tira talaga to sa labas. Oh, no? outside shooter din to. Anong collegiate level niya. Magaling yung bata din na to sa Ano to from UNC? Yon, University of Nueva Cáceres. Alam ko partner nag din to na National 3x3. Oh, kasama nila Christian Adonis Nismal, ni La Joshua Ayo, and Ayun. si Jude De Vera. Si Attorney Jude. Attorney Jude De Vera. Sikat kamusta kay Attorney Jude De Vera? Yon, shout out sa iyo. Shout out. Casaldon. Ayun, sumagot din ng 3 points si Casaldon. Para partner ng starting nila, masyado maiinit ang kamay. Yon. Nasobrahan ka at ang warm-up shooting kanina. Oo. Kaya nakuha agad nila yung range nila. Nagpapapasok ang tira. Uy. Gandang rebound yon. Hindi lang pumasok yung tira. Ayun, may end one si Kier Enrile. Yan? Nag-put back. Back si Kier Enrile. Itong si Kier Enrile is from Naga City, Montessori nung high school days niya. At sa University Ateneo de Naga University, Golden Knights. Ngayon, working siya sa DPWH. Ayun. Meron po tayong announcement kung sino man po ang nawawala ng susi or keys. Ayun. So,
sinamantala ni Coach Campil yung dead ball situation para madiskarte yung kanilang opensa at ano yung adjustment sa depensa. Nawala ng susi, nandiyan po kay Coach Paulo Villas. So, ito yung pagkakataon na hindi sila nagsunog ng timeout, pero nakapag-diskarte sila. Ang nangyari ngayon, partner, is ang start nila is just low tempo ball game nila. Yung sinatawag natin tempo range din, slow down and fast tempo and slow tempo. Ayun. Baka mamaya-maya mag-fast tempo sila dun sa tempo range na ginagawa sa tempo range sila. Oo. So, kaya naman yata ng bench ng dalawang teams na to na bilisan ang laro. So, it's more of dinidiskarte talaga nila. Ginagamit nila yung 24-second shot clock para makakuha ng kung saan yung may magandang tira, partner. So, ayun, nakuha ulit ng Bombon. Shot clock is 5 seconds. As of now, partner, naka-zone defense ang ang Team Calabanga. Oo. And sa zone defense, importante is kailangan mong atakihin yung mga gaps. Tama ka, partner. Kasi, ayun, strict shooter nga, nakakadalawang pukol na to kung hindi ito mapipigilan ng team ng Bombon. Ako, sakit sa ulo to. Sabi mo nga kanina, strict shooter yung Estrada. 10 seconds shot clock. Ayun. Ganda ng hulog. Di lang pumasok. 4 seconds to shoot. Same ball. So, may 4 seconds sila para diskartehin na makapuntos. Uy! Bad pass. Deflection, bad pass. Maganda sana yung intention, pero hindi maganda yung resulta. Ayun. Sayang yun. So, yan. Binababa ulit ang bola ni Lizano. Sorry. Ayun. Another attempt sa 3-point territory. Hindi lang pumasok ang tira. Yun. So, they're trying to be aggressive yung Bombon. So, sa mga penetrations, pinipilit nila, tinatry nilang atakihin yung gaps. Baka sakaling bumukas yung depensa kasi maganda din yung depensa na pinapakita ng Calabanga. So, running score is 11-3 in favor of Calabanga. Early return na nakukuha partner ng team Calabanga. Nakukuha nila yung range nila inside and out kasi yung backboard kontrolado nila, yung outside maganda din yung outside shooting nila. But sa Bonbon naman, sa part ng Bonbon, more on sloppy basketball. Di pa rin nila nakukuha yung rhythm nila. Baka mamaya-maya makuha din nilang rhythm nila. Ano pa naman, too early pa naman na mag-predict tayo na ang laban alam na kung sino mananalo. Ang yata sa Bombon is pinipilit nila yung kanilang mga tira. So, the more na pinipilit mo yung tira, the more na parang lumiliit yung ring. Ayun, may penetration. Ayun, sayang yun. Ayan na. Turnovers, partner. Another turnover sa Bombon. At nai-convert siya sa 2 points. May kasama ba? Itong Lizano, partner, number 1 point guard ng Team Calabanga. Steady guard siya. Siya nagdi-dictate ng tempo ng Team Calabanga. I think from Naga College Foundation din to varsity. Lizano na to. Yung Lizano. Parang Naga College din ito naglaro. Yung kanyang collegiate years. So, as of the moment, lamang ng 11 points ang team ng Calabanga. Remaining time, 5 minutes and 50 seconds. Ayun, hindi pa rin mabutas ng Team Bombon ang kanilang ring. So, mapapansin natin yung
yung atake na ginagawa ng Calabanga is inside, outside. So, they're trying na lituhin din yung depensa ng Bombon. Ayun. Almost, partner, almost 4 minutes na hindi nakaka-score yung Bombon. Yung Bombon, no. Ewan natin kung kailan mabe-break yung ice. Ayun. Para maka-score ang team Bonbon. Ayun. Kumbaga sa kanila, namamagana yung ring. Oo. Siguro sa tingin natin, slow tempo lang yung ginagawa ng Bombon. Slow start lang sila. Mamaya-maya, makaka-adjust din yan. Makukuha nila yung rhythm nila. Oo, siguro. Makukuha nila yung momentum ng game nila. So, there's hinahanap pa din nila yung rhythm, hinahanap yung momentum. Ayun. Baka ito yung magic bunot Nag-sub sila ni Coach Henry Salvacion. So, at sa moment, ayun, kay Borja. Ganda ng pasa sa loob. Yun yung sabi ko nga partner, yung magic bunot. Yun, narinig ka. Narinig tayo na ma-break yung ice. Break the ice. Break the ice. So, sana sunod-sunod na din. Oo. Kasi minsan, kailangan lang talaga na makashoot ka ng isa or dalawa and then, bumagsak yun. Baka magsunod-sunod na. Kaya lang, may foul. Commit ng foul ang number 23, si Abilion. Foul number 23 Ayun. for Team Bombon, John Roy Abilion, his second personal foul. Free throws. And Relay will shoot 2 free throws. Yun. First basket is good. Oo. Di ba partner, pag nasa 15-foot line ka, dapat hindi ka na magmi-mistake niyan eh. Kasi open basket yan. Wala naman nagbabantay sa'yo. Walang nagbabantay. So, walang rason para mintisin yung tira. Kaya yung mga coaches, pag nagmimintis yung mga players, lalo na mga crucial, nanggagalaiti sa galit. Ayun, ganda ng pasa. Ganda din ng recovery sa depensa. Out of bounds. The ball will go, will remain to 8 seconds ang shot clock na natitira. May violation. May foul ba? Kicking. Kicking. Violation. Iyon. 14 seconds shot clock. Ayun. Kailangan lang nilang unti-untiin tong lamang na to. Kailangan lang nilang tsagain na yun ay papasok naman nila na yung inside game. Hopefully, ina-expect ko yung Kasaldon magdo-dominate. Sayang yun. Ayun. Rebound ng Team Bombon. Yun. Kulang yung tao. Pinilit yung tira. So, lamang ang Calabanga, 18-7. Remaining time, 3 minutes and 41 seconds. Ayan, may foul. Foul number 1. So, pag ganito partner na sa laro na hindi ganun ka-consistent yung ginagawa ng mga players, anong adjustments ba pwede? Mostly ng mga adjustments natin dyan. Yung nagpapalitan, nagsasub tayo. At least minsan, yung starter natin hindi nag-work dun sa first few minutes ng quarter. Kaya kailangan natin magkaroon ng yung tinatawag na buhay. Buhay yung laro. Dahil sa adjustment natin sa players. Kasi doon din kukuha ng momentum yung mga players, yung team para lalo pat ngayon na naghahabol din sila. So hopefully, pero naibaba na din yung lamang sa 9 points. As high as 11, kaya lang nakalimutan nila yung kanilang transition defense. Easy picking para kay Kier Enrile, yung 2 points na yon.
So, ang daming sinasayang na nasasayang na tira ng Team Bombon. They're not taking... Ayun, nag-iinit si Kier. Oo, back-to-back, back-to-back 2 point. Basket. So, remaining time, 2 minutes and 42 seconds ng first quarter. Lamang ang Calabanga, 20. So, kahit papano, nakakascore na din sila. So, paunti-unti, siguro magagawan din nila ng paraan na mahabol yung 11-point lead ng Calabanga. Ayun. Nagkatinginan na lang. Nagkahiyaan kung sinong kukuha ng bola. Ayun. Casaldon for 2 points. So, halos walang ka-match up. Binawian. Ayun nga lang. Binawian ang 3 points. So, inside-outside din pala ang laro nito si Enrile. Oo, may outside shooting yung partner. So, pag nag-close out ka sa kanya sa 3, pwede siyang mag-penetrate. So, hindi limited yung kanyang offensive skills. So, may tira sa labas, pwede din sa loob. Ayun. Na-high press nila. Binalik kay Enrile. Siya ang mainit ang kamay. So, another 2 points for Kier Enrile. Oo, Magandang gising. Nandiyan kasi may inspirasyon kasi partner. Nandiyan si Camille. Iyon. Playing inspired basketball. 1 minute. Ito naman yung importante. Pag inspirado. So, maganda ang lalaroin. At yun. Easy 2 points. So, last 45 seconds ng first quarter. 27-15. Calabanga ang lamang. O 29-15. Ayun. Pero dito din partner sa Bombon, itong Casaldon, pag napabayaan din, magiging sakit ng ulo din nila to eh. Isa sa main guy naman na ito, Casaldon. Isa sa main guy nila na nagbibigay din sa kanila ng hindi lang ng punto sa opensa, maganda din yung pinapakita sa depensa. Na paunti-unti, kahit papano, gandang ikot, kahit papano na ibababa nila yung lamang. Ayun. Ken Estrada nagparamdam na din. Yun, end of the first quarter, 31-18. Okay, so pag ganito partner na kalamangan, ano bang adjustments pwede para makahabol? Same pa rin kasi ang kailangan lang naman ng Team Bonbon is yung adjustment nila sa ball movement ng mga ang ball movement nila. Kasi ang nangyayari sa Team Bonbon kasi is 1-2 pass tira na sila. Kaya ang nangyayari sa kanila, hindi nila na-involve yung mga yung iba nilang teammates. Kaya ang nangyayari, 1-2 pass, tira sila agad. Kaya wala sila nagiging opening. Saka ang nagiging disadvantage pala ng player ng Team Bonbon, nagiging stagnant sila. Kailangan natin, you need to move without the ball para magkaroon tayo ng opening basket. Miski wala sa yung bola, dapat alam mo yung adjustment mo sa loob ng court, you need to move without the ball. So, kailangan gumalaw ka para gumalaw din yung depensa. Kasi kung hindi gagalaw yung mga tao sa opensa, so nagmumukha ngayong magaling o nagmumukhang malakas yung depensa. Kasi ano naman sa Bonbon and Team Calabanga, hindi naman kalakasan yung depensa nila. Kaso nangyayari lang siguro sa kanila is siguro last game or may sunod pa silang laro nito. Ang nangyayari lang siguro iniisip na rin nila, nagiging friendly game, maging masaya na lang tayo, enjoy na lang natin laro natin na to. Kasi hindi na rin tayo makakapasok sa second round. Well, oo, pero
kailangan pa din nila na mag-exert din ng effort. Oo, Kasi, kailangan pa rin nila ng, sa pagtapos ng elimination round is big W pa rin yung yun, big W. big W pa rin. Kasi iba pa rin yung pakiramdam na Nanalo ka. Yun. So second quarter tayo. So ayun, nasa Team Bombon ulit ang bola. Binigay kay Casaldon. Yun. Tik ng maagawan at natuluyan na nga at na-convert sa 2 points. Steven Avelado. Ito si Pavelando. Alam ko, isa din tong varsity ng University of Nueva Cáceres. Nasa siya, high school days niya. High school days. Sa Montessori. Sa Player to Naga ni City. Coach Brian Ayo. Coach Brian Ayo. Pero short stint din siya sa University of Nueva Cáceres. Alam ko wala na din siya, hindi na rin siya naglalaro. Hindi na naglalaro. Okay. Potensial O kasi nakita or napanood ko din to maglaro ng siguro 1 or 2 years sa University of Nueva Cáceres. Siya, first year college siya. First year niya sa collegiate days niya is 2018. 2018. Saka hanggang 2019. After Ayun. noon, nagpandemic na tayo. Yun, ewan ko ba't hindi na rin siya na line up ngayon. Or na din siya, yung tinatawag natin na concentrate na din dun sa study niya. Ayun. Kasi importante pa din yon na lalo na sa mga inspiring natin or aspiring natin na mga student athletes na gusto mag-varsity, na gusto maglaro, whether basketball or kung anumang sports, importante na huwag natin papababayaan ang ating pag-aaral. Kasi hindi naman pwede na ngayon panahon na ball is life tayo palagi. So, mas maganda pa din na meron tayong diploma para anumang hamon sa atin ng buhay, kayang-kaya. Ayun, another attempt sa 3 points. Yun, hindi lang pumasok. Second shot. Second shot. Ayun. Sakto yung pag-trail ni Sambo doon. Na tama-tama yung position niya for the offensive rebound and I-convert siya into 2 points. So running score 35-22, lamang pa din ang Calabanga sa second quarter with remaining time na 8 minutes and 5 seconds. Ayun, naputukan ng shot second clock. shot clock violation. The ball will go to Team Bombon. Naputukan ng shot clock ang Calabanga. So, paunti-unti, kahit na lamang ng double digit ang Calabanga, pinipilit nilang makahabol. Kaya lang, ang pumapatay sa momentum nila is yung mga turnovers. Ang dami na nilang turnovers. Hindi lang yung first quarter, but lalo na ngayong second quarter, na halos lahat ng turnovers ng Bombon ay naiko-convert ng Calabanga into easy baskets. Kaya na-maintain nila yung kanilang double-digit lead. Ayun, may foul. Foul on number 18, Jeffrey James Quijano. Number 18. Marlon Casaldon of Team Bombon will be shooting 2 free Yun. throws. So may pagkakataon. First Nabawasan foul ng on lamang 18 for Team sa free throw line. Calabanga. First basket is good. So, yun. Hopefully, may convert niya yung dalawang free throws para kahit papano may baba yung kalamangan ng Calabanga. Yun. So, ayun na, dribbling. Yun, 2 points. Easy 2 points sana yun. Na-rebound ng Bombon. All the way, hindi lang na-convert. Uy! May Foul foul. number 6 for Team Calabanga, Robin Cano. Free throws. Nabubuhay partner ang Bombon sa free throw line. Ow! That's his first attempt for Brian Kyle Sambo. Mukhang
Sana may convert yung second free throw. Yun, second free throw is good. So, remaining time 7 minutes and 10 seconds. So, lamang pa din ang Calabanga ng 12 points. Ayun. So, they're trying na madepensahan. Yun. So, sayang yun. Ayun. Rebound ng Calabanga. Ang ganda ng pasahan, hindi lang na i-convert. Steven Parilando. Another turnover ng Bombon. So, okay, partner, pakinggan natin ang report ni Jessa. Jessa, pasok. Well, thank you, Coach Georgie and Coach Asai. Good evening. Kamarinis, sir, you are tuning in here at Ako Bicol Cup 2023 live here at Cafuerte Sports Complex. Mga kasurog, this is Jessamine Navalas at makakasama niyo ako for tonight to keep you updated sa mga kaganapan sa loob ng hardcourt. Nakasalukuyan ng pinapainit ng Calabanga versus Bonbon as they continuously bringing pride and honor to their municipalities. But at this moment, the momentum is in favor with Calabanga as they started the game aggressively. However, nag-a-adjust pa nga ang Team Bonbon kanina during the first period, kaya payo ni Coach Jay to take it slowly but surely. That's the latest for now. Back to you, Coach Asai and Coach Georgie. Okay, thank you, Jessa. Yun na nga yung sa report na sinasabi na they have to take it slowly but surely. So I think dito paunti-unti may kanya-kanyang adjustments yung mga coaches. So lalo na tong Team Bonbon na they're trying to catch up with Calabanga para try to tie the score or kahit paano bago man matapos ang second half, bago man matapos ang first half ay maibaba nila or maitabla yung score. So nasa Bonbon ang bola. Same pa rin, partner, naka-zone defense pa rin ng Team Calabanga. Naka 1-2-2 zone defense. Ayun. Yan, nagta-transition ng Team Calabanga. Another basket by number 6, Cano. Number 6, Cano. Oo. Ngayon, nagtatrap naman sila, partner. Yan, steal by number 10, pass to number 24, Pabilando. Ayun. Kick out, Estrada, corner shot by Cano. Hindi pumasok. Ayun. Out of bound, partner. Out of bounds. Nagulat doon yung Bonbon na biglang pinakitaan ng trap. Oo, automatic nag-trap, nag-surprise trap. So yung corner shot ni Cano ay hindi pumasok, out of bounds. Hindi na i-convert yun. Pero yun pa din, kailangan bawasan ng Team Bonbon yung kanilang turnovers. Number 12 is dribbling the ball. Paso sa entry post kay Casaldon. Casaldon umatake, hindi pumasok. Rebound ni Quijano. Pass to Estrada. Back to rotate sa Cano na naman. Tumira ng 3. Hindi pumasok. Yan. Out of bounds, partner. Oo. Number 12, Borja, dribbling the ball. Sabi ni Borja, partner, balance. Dahan-dahan lang. Oo. Yan. Ayun, yung pocket pass, kaso kitang-kita yung pocket pass ni Borja. Basang-basa eh. Oo, basa yung pocket pass. Ako yung pag-roll na number 22 na si Ricardo, kitang-kita yung pocket pass. Sayang yun. Pabilando inbound the ball, pass to Estrada, pass to Pabilando. Kick sa corner kay Estrada. Hindi pumasok. Rebound na number 22 ni Ricardo. Scrambling the ball. Ayan, nag-aagawan. Ricardo. Si Casaldon. Behind the back. Hindi pumasok. Rebound ni Estrada dribbling the ball.
Casaldon, nagdi-dribble. Matake. Okay, nakakuha ng foul si Casaldon. Number 10, Calabanga. That's foul on number Arcos. 10, Rex Gregory Arcos for Team Calabanga. Oo. Ngayon, nasa 15-foot partner si Casaldon. Casaldon. Si Marlon Casaldon, number 24 ng Team Bombon. Yun. First attempt, hindi pumasok. Pumasok. Ay, Unang ganito. mintis niya eh. Oo, dami ng mintis partner ng ng Team Bombon, Team Bombon. sa free throw nila. And sayang din yon kasi Second free throw, hindi pa rin. Offensive rebound, yun pala ang gusto ni Yun ang gusto ni Casaldon sa mas malapit. sa mas Oo, malapit. Yun lang. Maganda Cano, dribbling the ball. Yun, pass to Jeff Quijano. Jeffrey James. Use the board. Pasok. easy basket. 2 puntos. Contribute ni Jeff Quijano. Swing the ball. Yun. Out of bounds. Ball will go to Lazy. Lazy pass. Lazy pass. Masyadong malambot na pasa. substitution. Jose Ricardo for Marlon Casaldon. Kala ko nga magbabackcourt kanina eh. Enrile for Jeffrey James Quijano for Team Calabanga. Number 23, Enrile, inbounding the ball. Pass to Lizano. Lizano dribbling the ball. Tumatawag si Lizano ng horns. Play Horns nila, daw. okay? Kick the ball. Kickball violation. Kick ball. Cano. Lumabas. Pass to Arcos. 12 seconds to Cano. shoot. Attempt for 3. Cano. Kanina pa to partner eh. Pang third to fourth attempt ni Cano, saka pumasok yung 3 points niya. Ayun. So, number 3, umatake. Number 12, pass to Borja. Mid-range shot sa corner, pasok. Yan na naman, pass break. Kick out. Yan naman si Cano. Inabot. Number 3 ni Agnote. Ricardo dribbling the ball. Number 22. Uy! Nag-scramble. Nag-pumble yung dribble ni Estrada for 3. No basket. Rebound by Arellano. Number 10. Ball pick up si Arellano. Pass to Borja. Borja dribbling the ball. Pass to number 10. Bank shot. Ayun. Pasok. Kenji Arellano. Arellano for 2. Lizano dribbling the ball. Attempt for 3. Hindi pumasok. Rebound ni Arellano. Pasa kay Borja. Pasa kay Ricardo. Umatakbo si Ricardo. Pass to Borja. Hinand off. Borja dribbling the ball. Pass to number 3. Hindi pumasok. Yan, tumatakbo. Transition si Lizano. Ira, hindi pumasok. Rebound by Arcos. Offensive. Cano. Drive. Pass to Estrada. Use the glass. Okay, nakakuha ang offensive rebound si Arcos. Ayun, may foul. Number 10. Foul on number 12 for Team Bombon. Number 12. Reggie Borja. Borja. Commit Second personal foul. ng foul. Second team foul. Number 10. Arcos will shoot 2 free Arcos. throws for Team Calabanga. Sa 15 foot. First attempt ni Arcos. Pasok. Second attempt. Pasok pa rin. Substitution. Substitution sila. Charles Catanag. Number 1, Kadag. In. Number 10, Arcos out. Ricardo dribbling the ball. Wala, naging bitawan. Naman. Lizano, tinawagan ng offensive foul ni referee Inday. His first personal foul. 4th team foul. Note ang naglabas ng bola, pinasa kay Borja.
Nasa high post si Ricardo. Nag-drive, pasok. Lisano dribbling the ball. Pass sa wing. Picano. Back to Lisano. Pass to Kier Enrile. Nakakumit ng foul. Si number 10, Arellano. Si Kier Enrile pupunta sa 15-foot line. 15-foot line. Kier Enrile shoots 2 free throws for Team Calabanga. First attempt ni Kier Enrile, pasok. Yun, second attempt. Second attempt, hindi pumasok. Rebound ni Arellano. Pass to Borja. Borja pass to Ricardo. Ricardo, nag-ball pick up. Yun, bad pass ni Ricardo. Yan, tumatakbo transition. Si Lisano, pasok. Pass to Agnote. Agnote dribbling the ball. Nakuha ni Ricardo. Yan, si Ricardo, hirap na hirap partner pag bumabangga eh. Halos hindi Nice pass by Ricardo. Ganda ng pasa niya. Nakita niya si Borja eh. Di matibag-tibag yung depensa. Ito naman si Cano, another 3. Hindi pumasok. Rebound ni Arellano. Nakakarami ng rebound partner si Arellano. Si Arellano, oo. Ayan. Arellano drive sa basket. Hindi pumasok. Andiyan siya nakuha ni Agnote. Tumira si Agnote ng 3 points. Pasok. Ayun. Agnote for 3! Okay, partner. End of the first half. Oh. So, lamang pa rin ang Calabanga, 53-40. 13 points ang lamang ng Team Calabanga, partner, versus sa Team Bonbon. Masarap ang panahon.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano. Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Okay, so we are back live dito sa Cafuerte Sports Complex sa Ako Bicol Cup Kamsur Leg. So game 1 between Bombon versus Calabanga. Partner,
So, sa mga ganitong pagkakataon, ano bang mga adjustments ang pwede na lalo pat naghahabol? Yung pa rin, stay aggressive sa sa basket, pagkatapos more on ball movement. Pagkatapos kailangan ng team Bombon, yung tight defense sila, saka stop yung transition na offense ng team. Ma-stop nila transition offense ng team Calabanga. Okay. Pabilando nasa loob, Pabilando, Lisano, Cano, Kadag, and number 4 si Fresnila. Oo. Bumalik na partner si yung point guard nila. Si Abilion. Ayun, Abilion. Pabilando, pass to Lisano. Yun. Attack si Lisano. Nakakuha pa ng foul si Lisano. Number 28 si Lisano. May bonus shot siya. Yan yung advantage pag nagiging aggressive ka. Yung bonus shot ni Lisano pasok. Nagtatrap ngayon ng Team Calabanga. Tumira si Casaldon. Follow up ni Potenciana. Kaso nakakuha ng foul si Potenciana. Nakakuha kay Stephen Pabilando. 2 free throws. First attempt. No basket. Ni Presiana. Potenciana. Rebo. Second attempt. Hindi pa rin. Nakuha ni Potenciana. Putback. Hindi pa rin. Kuha ni Lisano, dribbling the ball, pasa corner, tumira, hindi pumasok. Offensive rebound ni Kadag. Natapik na out of bounds. Last touch ni Kadag ba yun? Hindi. Out of bounds. Out of bounds. Screen, Lisano, pass to Kadag. Kadag, umanap, hinand off. Okay, cross court. Na-steal ni Casaldon. Casaldon umatake. Pasok. Casaldon. 2 points. Pabilando dribbling the ball. Bilando. Pinasa sa wing. Presnelli. Lisano. Bumayb. Lampas sana yun. Kikano. Kaso hindi na-anticipate ni Kano. Kala niya ititira. Titira. The ball will go with Team Calabanga. Yan, pinasa kay Kadag. Kadag, 2 points. Ayun. Si Ken. Ganda nung cut ni Ken. Ganda nung recognition, ball recognition. Nakita niya si Ken Kadag na kumakat sa middle. Pinipressure ni Pabilando. Scramble. Nakuha ni Borja. Pass to Casaldon, short corner, Casaldon, 2 points. Easy 2 kay Casaldon. Ganda nung dunker spot shot ni Casaldon. Lisano, pass to Presnelli. Tama ba? Presnila. Presnila. Rebound ni Kadag, Ken Kadag, putback, offensive rebound, 2 points, pasok. Si Abilio na nagdadala ng bola. Ngayon, naka-diamond trap. Okay, na break. Casaldon, umatake. Pinasa kay Ricardo. Number 22, si Ricardo. 2 points. Presnila, nagdadala ng bola. Presnila, dribbling the ball. Pass to Pabilando. Lisano. Yan, hesitate. Move. Nakuha ni Casaldon, steal ni Presnila. Yung dribble, Lisano, umatake. Okay. Last touch ng number 22, si Ricardo. Last touch ni Ricardo. Number 6, lumabas si Cano. Ang pumasok, si Jeff Quijano sa Calabanga. Pagpapahingahin si Casaldon. Lisano. Dribbling the ball. Lumabas, nag-load. Lumabas sa
May elbow. Rebound ni number 69. Bagong-bagong pasok si Dulong. Beda Dulong. Ricardo. Prisnila. Nagtitrail. Transition. Lisano. Easy 2 points. Oh. Dulong. Dribbling the ball. Pass to Borja. Pass to bad pass. Masyado mataas. Ito naman tumatakbo sa Pelbalando. Pasa kay Lisano. Yun lang. Sobrang baby shot. Mabuti nga na offensive rebound ni nandun si Stephen Pabilando. Sayang yun. Oo. Ang second game natin is Kanaaman versus Kamaligan. Between Team Kamaligan. Ito pong second game natin. Ito yung fighting sa second spot. Ayun. Sa Third District. Kaya ito partner, exciting ball game tong second game natin. Ito yung tinatawag natin do or die game. Do or die game. Do or die game para makapasok sila sa second round. Sa next round. I think partner dito sa District 3, ang number 1 is Team Naga. Ngayon, naghihintay na lang sila kung sino magiging number 2 spot. Kamaligan or Kanaaman. Oh. So, kasi pag next round, yung top 2 teams. Yun ang mag-a-advance sa second round. Okay, partner. Sige, pakinggan natin ang report ni Jessa kasama ang assistant coach ng Calabanga. Jessa, pasok. Well, thank you, Coach Sai and Coach Georgie. The game is still in favor to Team Calabanga. Now, here beside me is the Calabanga assistant coach, Coach Emil Lozano, to give us a quick conversation. Manhay nabangi, Coach. What are the preparations na ginawa po ng team knowing na sunod-sunod ang talo ng team nyo? First of all po, so alam naman natin na non-bearing game na to, pero still, we came up with a preparation po. So we prepare for this game. So still, execute pa rin po namin yung preparation namin. And trying our best para makuha po ang panalong ito. And ano lang po, yun lang po. Ayan, for sure, the Calabanga people are so proud for you having a very doing well in this game. So, Coach, what can you say po about the experience since malapit na nga ang pagtatapos ng elimination round? First of all po, thankful po kasi syempre first time coach ko din po, assistant coach, and minsan po nag-head coach din pag wala si Coach Dan. Thankful po sa Ako Bicol sa pagbigay ng chance para sa exposure na rin po para sa amin, mga nagsimulang coaches pa lang po. Maraming salamat. Yes, this is a very good training ground to both players and coaches as well. So that's the latest for now. Back to you, Coach Sai and Coach Georgie. Okay. So, yun na nga. So, one of the adjustments, so sa assistant coach, sana sinabi ng assistant coach na Calabanga na kailangan lang nilang i-maintain yung pressure na ginagawa nila sa depensa na nagre-result siya sa turnovers. And then, they just have to be consistent in their offense para ma-maintain nila yung partner. Lumabas si Ken Kadag, substitution niya, si Kier Enrile pumasok. Reggie Borja out. Itong number 15, si Sambo pumasok. Substitution, si Estrada pumasok. Number 4, lumabas naman si Presnila. Ken Kadag, attempt for 3. Ken Kadag! Kapapasok pa lang partner ni Ken Kadag. 3-point arc agad. Tumira ng 3. Ito si Agnote nag-dribble, na-bump ni Estrada. Nakakumit si Estrada ng foul. Number 30, Ken Estrada. Sambo, inbound the ball. Mahanap siya ng papasahan. Nakita niya si Agnote. Agnote nagdi-dribble. Yun, telegraphic pass. Kitang-kita ni Ken Estrada ang pagpasa sa corner kay Ricardo, number 22 of Team Bonbon. For Agnote, for Team Bonbon.
Agnote lumabas, pumasok si Sambo. Ay, si Abilion. Yan, Ricardo. Sambo, nag-drive. Nabangga si Sambo. Tinawagan ng referee ng travel. Bola ng Calabanga. Lisano. Nagdi-dribble. Okay, tumawag ng play. Horns. Pass to Lisano again. Pine-pressure ni Sambo. Binigyan ng pick. Bad pass na intercept ni Ricardo. Pasa kay Abilion. Abilion nagdi-dribble. Humahanap ng papasahan. Back muna tayo, sabi ni Abilion. O, set tayo, set. Sabi ni Abilion. Yan. Pasa kay Ricardo. Uy, semi-hook. Ricardo by 2. Semi-hook. Gusto sa dunker spot ni Ricardo. Ang lambot ng tira ni Ricardo. Pabilando. Back to Pabilando. Pabilando dribbling the ball. Pass to Lisano. Pass to Kier Enrile. Ayan naman si Ken Estrada. Tumira ng 3. Hindi pumasok. Abilio nagdi-dribble. Pass to Dulong. Dulong. Pass to Abilion. Abilion. Sabi niya, sandali lang. Sandali lang. Set natin. Screen itong Arellano. Abilion. 3 points. Nakuha ni Dulong. Ito si Sambo. Umatep. Hindi. Na-rebound ni Pabilando. Pabilando. Matakbo. Pasa corner kay Lisano. Corner. Hindi pumasok. Rebound ni Sambo. Pasa kay Arellano. Arellano. Pass to Abilion. Pass to Sambo. Sambo umatake. Natapal ni Enrile. Rebound by Jeff Quijano. Number 18. Quijano drive to the basket. Hindi pumasok. Pasa kay Ricardo. Kuha ni Enrile. Dribble si Enrile. Enrile. Umatake. Na steal. Ricardo. Jose Ricardo. Easy basket sa transition si Ricardo. Time out. Team Time out ang Calabanga. Oh, partner. Yung momentum na ginagawa ng Team Calabanga, ang problem is hindi sila tumatawag yung referee ng foul. Tingin mo, kaya pa ba partner makahabol ng Team Bonbon dito? So, meron pa namang 2 minutes and then meron pang fourth quarter. So, I think kaya pa namang habulin. Kailangan lang nilang tsagain. Kailangan nilang unti-untiin. Siguro, una is bawasan ng Team Bonbon yung kanilang turnovers. Kasi doon sila pinapatay ng Calabanga. Ay, partner, nanonood pala si Pading Hermes Sabio. Ayun. Ng H&J. H&J. One of the best sisig in Kamsur and Bicol region. Oo. Kung gusto po nindong kakaning masiram na sisig, magduman lang po kamo sa H&J, located sa Santa Lucia, Magarao. Oo. Saka yung dalawa niyang anak din, nanonood din, si Jared, saka si Harvey. Hello. Oo. Shout out kay Pading Hermes na nanonood sa atin. Oo. Pag dadayo tayo sa Magarao, sa H&J. The best in sisig in town. Makakalimutan mo pati shota mo sa sobrang yun lang, yun ang mahirap pag nakalimutan ng shota. Abilion dribbling the ball. Abilion pass to Ricardo. Pass to drive si Casaldon. Casaldon to po Estrada. Estrada, ito si Estrada. Pasa kay Lisano. Lisano, back to Estrada. Tumira ng 3 points Estrada. Hindi pumasok. Okay, naagawan Enrile. Hindi pa rin. Kuha ni Estrada. Teardrop shot. Hindi pa rin. Nakuha ni Casaldon. Casaldon, nagdi-dribble. Casaldon, umatake. Casaldon, easy 2 points. Lisano. Lisano, dribbling the ball. Lisano. Matake. Okay, gandang atake ni Lisano. Oo, Borja. Borja, di dribble. Number 26, tumira. Borja, offensive rebound. Tumira sa corner si Borja. Borja, 2 puntos.
Ganda nung tira nun. Hindi binintayan. Yun. Lizano. Bilis sa transition nito, partner ni Lizano. Pag nakita niya yung hindi nakadepensa, nagle-lazy defense ang ginawa ng team Bombon. Oo. So, Yung Lizano, tinitake over niyo yung transition. Yun. So, you take advantage kung ano yung binibigay sa'yo ng depensa. Sa tingin mo, partner, pag ganitong situation, pag sobrang bagal yung transition defense nyo, anong kailangan na adjustment mo doon? Well, una is sa adjustment sa transition. Siguro nakakalimutan din lang ng mga guards. Papasok din kasi dito yung conditioning ng mga players mo. Ng mga players kasi kapag pumasok na yung fatigue factor, ito yung sinasabi na halos hindi na din gumagalaw yung katawan, yung players. So, hindi nila na-anticipate yung sa depensa na lalo pa na tinatry na binibilisan ng kalaban yung laro. So, importante dito yung kailangan lang na i-remind yung mga players na hindi pwede yung lazy defense. Ito, partner, nasa Team Calabanga. Slow tempo ngayon, sabi ni Lizano, pabagali natin yung laro. 8 seconds, tumawag naman si Lizano ng offense. Lizano attempt, hindi pumasok. Okay, partner. End ng third quarter. Ito, partner, sa tingin mo, kaya pa bang mahabol ng Team Bombon ang kalamangan na to, na 77 versus 58? Okay. So, wala namang imposible na meron pang natitirang 10 minutes ng fourth quarter. Baka naman mahabol pa, mapilit or matry na habulin. Although, ito yung sinasabi na wala na sa side nila yung oras. Kasi last 10 minutes, kailangan nilang mag-double time. Hindi lang sa offensa, but sa defense. Dapat, partner, with sense of urgency. Yun, sense of urgency. Sa iyo, partner, as a coach, anong gagawin magiging adjustment mo sa fourth quarter para mahabol mo pa ito? Well, una, sa ganito kalaking kalamangan, magagamble ako sa depensa. I'll start strong. So, yung first group, yun yung isa-start ko. So, first 2-3 minutes, magagamble ako na mag-man-to-man defense. Kasi baka doon sa man-to-man na depensa, doon makuha yung momentum at doon din maramdaman ng mga players yung sense of urgency na para unti-untiin yung ganitong kalamangan. So, pipilitin or tatrabahuhin ng team na hindi lang yung opensa but also yung depensa kailangan mag-double time, partner. Okay, tama, partner. Okay, back to the ball game, partner. Ayaw. Last and final quarter. Fourth and final quarter. Diyon, sa aming mga fans na nakikinig at nanonood, mahal namin kayo. Ito, partner, nasa Team Bombon. Ito si Ricardo, pass to Casaldon. Casaldon, dalawang bantay. Nakakommit ng foul. Sino kaya sa kanila? Foul number 10 for Team Calabanga. Number 10. Second personal foul. Number 10 ng Calabanga, si Arcos. Casaldon, nasa 15-foot line. First attempt ni Casaldon, pasok. Basket. Second free throw. Basket. Second free throw ni Casaldon. Basket. Lizano. Ito si Lizano, partner. Steady guard nila. Same pa rin naging depensa nila ng team Bombon. Naka-zone pa rin sila. Ito, nagpa-orchestrate si Lizano. Pinasa kay Enrile. Pinilit ni Enrile sa loob. Nakakuha ng foul si Enrile. Kanina pa yun, partner, hinihingi ni Kier Enrile yung foul na yun. And mabuti din, maganda din yung recognition ng guard nila na
nabigyan ng bola. Nabigay yung bola kay Kier na nagresulta sa foul na ayun, nasa 15-foot line. Nasa 15-foot line si Kier Enrile. Borja, Abilion, tumatawag ng ball screen, Abilion nagdi-dribble, Abilion, cross-court pass, kay Borja, shoot the ball, Borja hindi pumasok, rebound Enrile, nakuha ni Borja, corner shot sa 3 points, hindi naman, rebound ni number 10, Arcos, yan tumatakbo, yan, last touch, out of bound ni Ken Estrada. Ganda sana partner ng pasa, kaso lang, masyado siguro madulas. Kaya, Abellon, Pastor Ricardo, Casaldon, nag-crossover, umatake, short ang tira. Lesano, ito naman, umatake na naman. Pastor Estrada, ganda ng pasa sa dunker spot. Ganda. Kitang-kita yung pasa. Borja, nag-hesitate, tumira ng 3, hindi pumasok. Cano, rebound. Cano, Pastor Lizano. Uy, partner yon Jason, Rondo, si Rajon Rondo move. 3 points, hindi pumasok. Rebound Enrile. Enrile ang nagbababa ng bola. Pastor Lizano. Cano, Pasto Cano, back muna tayo, sabi ni Cano. Di-dribble si Cano. Pasto Lizano, Pasto Cano, iisip, tumira ng 3 si Cano. Borja, ibababa ng bola. Uy, binangga ni Estrada para tingin ko partner binangga ni Estrada para ma-stop yung momentum. Ayun. Ito din naman yung isa sa maganda pag tumatrabaho, hindi lang yung opensa pati yung depensa. Kasi dito, by playing good defense, nasa-stop yung momentum ng kalaban. Okay, so pakinggan natin ang report ni Jessa sa report with assistant coach ng Bombon. Jessa, pasok. Thank you, Coach Hasay and Coach Joji. Here with me is the Bombon Assistant Coach, Jay Abellon. Maray na banggi, Coach, paano niyo po in-encourage ang team to start and end the game positively po? Well, kahit ganito yung outcome ng laban, siyempre dapat end pa rin namin ng maganda, at least yung game. At least maka-gain pa kami ng kaunting momentum pa para sa last game namin sa Sunday. Win or lose, panalo naman kami dahil sa experience na ito na binigay ng Ako Bicol. Gusto ko lang magpasalamat sa mga nagsusupport sa team namin, lalo na sa Mr. Rick Rillion sa nagbigay ng mga drinks ng mga players namin. Tapos sa LGU Bumbun na patuloy na tumutulong sa amin. Saka siyempre sa Ako Bicol. Salamat po sa experience na ito. Ayan, di nga matatawaran ng experience dito sa Ako Bicol Cup, Camarines Sir. So, Sir, since na-share mo na din ang experience nyo, ano po ang masasabi nyo sa mga past experiences nyo since malapit na ang end ng elimination round? So, maraming experiences ang nag-gain ko, especially ako as assistant coach na first time kong mag-coach sa ganitong level ng competition. Saka sa mga players namin, so magiging magiging babalikan namin ito para sa mga competition na sasalihan namin. So, salamat talaga sa chance na binigay ng Ako Bicol. Lalo na sa lahat ng game tournament na ito para yung mga talents ng mga ng lugar namin sa Bumbon na experience din naman ng ganitong competition. Salamat po. Ayan, Ako Bicol Cup Camarines Sir is also thankful for showing the Bombon municipality of Bombon showing their support here in this tournament. So that's the latest for now. Back to you, Coach Asai and Coach Joji. Okay, so yon partner, sabi nga ng assistant coach ng Bombon na they want to end the game on a good note and para makagain sila ng momentum para sa next game nila sa Sunday yata. And then
it's also a learning experience for them, hindi lang sa mga coaches but also sa mga players na makapaglaro sa ganitong klaseng liga na may magandang mileage kasi mapapanood ka live and magagamit din nila yung experience nila dito sa kanilang mga upcoming tournament, partner. Okay, partner. Back to the ball game tayo. Pabilando. Cano. Mahanap ng papasahan. Back to Pabilando. Back to Cano. Fake. Cano, pasa sa loob kay Kadag. Tapal. Ito si Aureliano. Drive. Nabitaw ng bola. Pabilando. Nagdi-dribble. Pabilando, dribbling the ball. Pabilando. Kita si Jeff Quijano. Nabitaw ng bola. Quijano. Short. Ano yun? Short stab. Hindi. Yung 3 points. Sa sideline. Sideline na tira. Aureliano. Nag-drive. Hindi pumasok. Sambo. Offensive rebound. Sambo. Kyle Sambo. Yun, kahit pa paano, lumalaban pa rin. Oo, lumalaban pa rin. Pabilando, dribbling the ball. Pabilando, sabi niya, stay. Presnila. Tumira ng 3. Presnila. Enrile. Ay, Kadag. Ken Kadag pala yun. Halos magkapareho kasi ng katawan. Ayun. Si Ken Kadag saka si Kier Enrile. Malaaparador ng mga katawan. Time out. That's Teji Regano committed a foul for Team Bongbong. Time out ng Team Calabanga. Ayun. So, eto gustong mag-a-adjust pa din yung team ng Calabanga. So, remaining time is 4 minutes and 7 seconds. Kahit pa may malaki silang kalamangan, gusto nilang siguraduhin na in the bag na tong panalong to. Uy, gandang ikot yon. Ay, drop pass pala. Ano na lang, partner? 17 points. 17 points. Mahirap. Pero I think, mathematically, pwede pa. Okay. Back to the ball game tayo, partner. Nasa 15-point line si Ken Kadag. Free throws. Dalawa yan. First attempt ni Ken Kadag, pasok. Last free throw. Second attempt, pasok pa rin. Abilion, number 23. Nagdi-dribble. Dribbling the ball. Abilion. So, pinasa kay Sambo. Binalik kay Abilion. Pinasa sa corner kay Agnote. 10 seconds to shoot. Reverse shot ni Agnote, hindi pumasok. Okay, last stats. Last stats ng Team Calabanga. Ang bola, balik sa Team Bongbong. Pasa kay Sambo. Outlet pass. Out of bounds, the ball will go to Team Bongbong. Last stats ni Cano. Bad pass yun. Bad pass. Oo. Potensyana. Abilion. Nagdadala ng bola. Screen ni Arellano. Ayan si Potensyana. Nag-fake. Traveling kay Potensyana. Cano. Pabilando. Pabilando nagbababa ng bola. Pabilando. Presnila. Back to Pabilando. Pabilando. Pass to Cano. Pass to Kadag. Traveling. Abilion. Dribbling the ball. Abilion. Sabi. Balance. Pass to Agnote. Back to Abilion. Screen ni Aureliano. Pass to Agnote. Abilion. Drive. Block ni Quijano. Agnote. Hindi pumasok. Naputukan.
24 seconds 24 violation. seconds violation. Gandang depensa yan. Pabilando inbound the ball. Pass to Quijano, back to Pabilando. Pabilando. Pass to Kadag. Presnelli, pass to Cano. Nag-load si... Gandang load noon, partner, sa corner. Cano. Number 6, Cano. Pabillon. Pass to Aureliano. Cut. Rebound, offensive rebound ni Aureliano. Ganda. Aureliano. Nakakuha ng 2 puntos. Snelly, nag-fake. Snelly. Drop pass kay Jeff Quijano. 2 points ang binigay ni Jeff Quijano. Ganda nung drop pass na yun. Pabillon. Pabilando. Transition. Pass to Presnelli. Easy 2 points. Timeout, partner. Ayun, timeout ang Team Bonbon. Ayun. Para Okay. ma-stop partner yung momentum. So, kahit pa ganito kalaking kalangangan, 1 minute 53 seconds of the fourth and final quarter, sure win na to para sa team ng Calabanga. Yun ba, partner, pag ganun, susurrender mo na ba yung, yung bandera mo? Hindi pa rin. Hindi pa rin. Hindi pa rin. So, kumbaga, ito yung sinasabi natin sa mga players na matatalo tayo pero matatalo tayo na lumalaban pa rin. Yun talaga, ano? Yun ang battle cry. Yun. Okay, back to the ball game. Remaining time, 1 minute and 53 seconds ng fourth quarter. Score, Bonbon, 72. Calabanga, 96. Oo. Sa second game, partner, ang ganda ng laban na to. Most awaited game ng 3rd District. Kamaligan versus Canaman. Pero partner, sa dadayo naman tayo kay Pading Hermes sa H&J. H&J. Oo. Puntahan The natin great, yan. the great sisig in town. Pinakamasarap na sisig na natikman ko. Oo. Kung gusto nyo makatikim na masarap na sisig, punta kayo sa Santa Lucia, Magaraw. Sa H&J. Along the road lang yan. Oo. Ang owner niyan, si Hermes Sabio. Yun. Out of bound. Ang bola is Team Calabanga. Inbound ni Arcos. Pass to Pabilando. Pabilando, binaba ang bola. Pabilando, dinadahan-dahan. Fake ni Cano. Cano for 3. Okay. Tumama sa backboard. Oo. Borja. Binababa ang bola. Dribbling the ball ni Borja. Okay. Pasa to kay Ricardo. Ricardo. Short jump shot sa middle. Pasok. Pabilando. Dribbling the ball. Pass to Cano. Cano fake. Back to Pabilando. Pabilando. Tumira. Hindi pumasok. Rebound ni Aureliano. Casaldon. Pass to Casaldon. Casaldon. Teardrop shot. Hindi pumasok. Tip in ni Arcos. Pass to Cano. Cano. Easy basket. Nag-iisa dun si Cano. Nag-iisa. Nag-iisa. Oo. So, last 11 seconds ng Borja. Fourth and final quarter. 3 points ni Borja. Ayun. Pasok. Partner. Okay, that's the end of the ball game. Final score, 101-74. Panalo ang Team Calabanga. Oo. Sa tingin mo, partner, sino kaya magbe-best player sa winning team? Ang isa sa mga tinitingnan candidate. ko. Sinong candidate mo doon? Kier Enrile, maganda pinakita eh. Oo, yung Estrada din. Yung Estrada, maganda din. At yung kanilang point guard na
na... Lisano. Yung Lisano. Oo, tatlo. Tatlo ba ang partner ng candidate mo? Oo, pero baka si Lisano kasi siya yung nag-dictate ng ball game. Ano sa tingin mo, partner, yung naging, ano yung insight mo sa game na to, na nakita mo kung paano yung momentum saka yung intensity na doon sa Team Calabanga kung bakit nanalo sila sa game? Well, una is nag-start sila ng slow. And then with regards to sa kanilang opensa, hindi lang outside shooting, pati yung inside game, maganda din yung kanilang pinakita. With regards din sa kanilang defense, nagkaroon din ng konting momentum o nagkaroon ng konting pagkakataon yung team ng Bombon na maibabaya yung lamang. Pero yung mga adjustments nila sa depensa, nung pinakitaan nila yung konti na trapping defense. And then, isa din sa pumatay din sa laro, sa team ng Bombon is yung kanilang turnovers. So, sobrang daming bola na tinapon nila na i-convert into points ng team ng Calabanga. Pero with regards naman din sa team ng Bombon, I think they tried hard, they tried their best na maipanalo yung laro. Maganda din naman yung opensa at depensa na pinakita nila. It's just that hindi nila time. Kumbaga, sabi nga, it's a learning experience for them. And I think kung meron pang sunod na leg, yung sa Ako Bicol Cup Kamsur, magagamit din nila tong experience na to para mas mag-improve, hindi lang yung players, but also mag-improve din yung diskarte ng kanilang coaching staff. So, yun, partner. Okay, partner. Good insight, partner. Hinihintay na lang natin, partner, kung sino ang magiging best player of the game. Player of the game. Hulaan natin kung sino, partner. Hulaan natin. Baka hindi natin makilala kung sino yung best player of the game, partner. Oo. Kanina pa kasi score ng first quarter. Tatlo yung pinipilian natin, pero baka yung isa deserving doon. Oo. Magandang gising. Oo. Kasi may inspirasyon siya, partner. Kaya ganun kaganda yung laro niya. Yun. Iba pati yung ngiti. Oo. Tuwan-tuwa. Pati yung girlfriend niya, tuwan-tuwa din. Oo. Inspired. Inspired din. Oo. Okay. Okay. Tingnan natin yung kasurug player of the game, partner. Sino kaya yun? Jessa, pasok. Okay. Jessa. Thank you, Coach Sai and Coach Joji. That's the end of the first game for tonight with a final score of 101-77 in favor of Team Calabanga. Kasama ko nga ngayon ang kasurog player of the game from Calabanga, jersey number 23, Kier Enrile with 23 points, 8 rebounds, 1 steal, and 2 block. Congratulations for being our Kasaraga player of the game. Your team is coming from consecutive losses. Gaano naging ka-challenging para sa'yo ang naging preparations niyo for this game? Naging challenging kasi siya kasi tulad nga nasabi mo kanina, hindi maging maganda yung outcome ng mga last games namin. So naging focus kami ngayong mga natitirang games namin and itinatry talaga namin na makuha yung panalo ngayon. Ayan, thank you for that. Aside from that, may gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa inyong mga supporters for your all-out support sa team nyo? First, shoutout ko yung fiancé ko ngayon nanonood yan. I love you. And yung mama ko sa bahay nanonood. And yung buddy ko, si Ken Kadag, si Ken Estrada, shoutout sa inyo lahat. And happy birthday sa boss namin sa RAS Online, si Madam Rox. Happy birthday sa iyo. And shoutout sa iyo, Boss Ali. And GM, Kevin Relucio. Salamat. Ayan, congratulations once again to our Kasaraga player of the game from Calabanga, Kier Enrile. Congratulations po. Now, don't miss the chance to witness the last game for tonight. Tonight, ang pinakahihintay na harapan ng Kanapman versus Kamaligan, fighting for the second spot sa district nila.